Sabrina, mahal ko, ngayon ang araw na pinaka-importante sa buhay ko. Hindi ko may paliwanag kung gaano ko kasaya na ikaw ang magiging asawa kong muli. Alam kong maraming beses ako nagkamali noon pero mula sa araw na to, pangako ko ikaw lang ang pipiliin ko sa bawat araw na darating. See you at the altar, mahal ko. Ikaw ang lahat sa akin. Ryan. Pagkatapos basahin ang sulat, hindi ko napigilang mapaluha. Napakasimple ng mensahe niya pero ramdam ko ang bigat ng pagmamahal niya sa bawat salita. Pagbaba ko mula sa kwarto, nakasuot na ako ng aking wedding gown. Isang eleganteng white lace gown akmang-akma sa tema ng kasal namin. Tumigil ako sa tuktok ng hagdanan at lahat ng tao sa ibaba ay napatingin sa akin. Sabrina, you look stunning, sabi ni Irene habang pinupunasan ang gilid ng mata niya. Ngumiti ako. Salamat, Irene. Hindi ko magagawa to kung wala ka. Habang palapit na ang oras ng seremonya, dinala na ako ng aking bridal car patungo sa simbahan. Habang nasa loob ng sasakyan, hindi ko maiwasang kabahan. Pero kasabay nito, mas naramdaman ko ang excitement. Pagdating ko sa simbahan, bumungad sa akin ang napakagandang dekorasyon. White roses, eleganteng chandelier, at isang napakahabang pulang aisle na tila daan patungo sa bagong simula. Nagsimula nang tumugtog ang wedding march at unti-unti akong naglakad sa aisle. Sa dulo, naroon si Ryan, nakatayo, suot ang kanyang eleganteng itim na suit. Ngumiti siya sa akin at kahit malayo pa ako, kitang-kita ko ang pamumuo ng luha sa mga mata niya. Habang papalapit ako sa kanya, parang huminto ang mundo. Wala ko ibang makita o maramdaman kundi siya, ang lalaking minahal ko, ang lalaking handa akong makasama habang buhay. Pagdating ko sa dulo ng aisle, iniabot niya ang kamay niya sa akin. Sabrina? Bulong niya habang pinupunasan ang gilid ng mata niya. Ang ganda-ganda mo. Ngumiti ako habang pinipigil ang sarili kong umiyak. Salamat, Ryan. At ikaw, sobrang gwapo mo. Habang sinasabi namin ang aming mga panata, halos hindi ko na marinig ang mga tao sa paligid. Nakatuon lang lahat ng atensyon ko kay Ryan. Sabrina? Simula niya. Pangako ko na sa bawat araw ng buhay natin, ipaparamdam ko sa'yo kung gaano kita kamahal. Ikaw ang tahanan ko at ikaw lang ang babaeng pipiliin ko, ngayon at magpakailanman. Hindi ko napigilang mapaiyak. Nang ako naman ang nagsalita, ramdam ko ang panginig ng boses ko. Ryan, ikaw ang dahilan kung bakit naniniwala ko sa ikalawang pagkakataon. Pangako ko na aalagaan kita, mamahalin kita at lagi kitang pipiliin sa bawat araw ng buhay natin. By the power vested in me, sabi ng pare, I now pronounce you husband and wife. You may kiss the bride. Lumite si Ryan bago dahang-dahang inilapit ang labi niya sa akin. Na maglapat ang mga labing namin, narinig ko ang masikabong palakpakan ng lahat ng tao sa simbahan. Pero sa sandaling yon, parang kaming dalawa lang ang naroon. Habang magkahawa kaming lumabas ng simbahan, ramdam ko ang buong pagmamahal niya sa bawat haplos. Ito ang simula ng mas masayang buhay namin, isang buhay na puno ng pagmamahal at walang hangganang pangarap. Paglabas namin ng simbahan, bumungad sa amin ang napakaraming tao, mga kaibigan, pamilya at mahal sa buhay na masigabong pumalakpak at masayang sumisigaw ng pagbati. Sa sobrang dami ng confetti na inihagis ng mga bisita, parang bumagsak ang langit na puno ng kulay puti at ginto. Mahigpit na hinawakan ni Ryan ang kamay ko, tila ayaw kong bitawan kahit isang segundo. Sabrina Jacobs? Bulong ni Ryan habang nakangiti. Ang mga mata niya puno ng saya at pagmamahal. Akin ka na talaga ngayon. Ngumiti ako habang tinitingnan siya. Ryan Jacobs, akin ka rin habang buhay? Pagdating namin sa venue, para kaming pumasok sa isang eksena sa pelikula. Sa gitna ng venue, naroon ang isang grand chandelier na nagbibigay aliwalas at romantikong liwanag sa buong paligid. Unang sumalubong sa amin ang mga sigawan at pagbati ng mga bisita. To Mr. and Mrs. Ryan Jacobs, sigaw ni Irene habang nagtaas ng wine glass. Umupo kami ni Ryan sa sweetheart table na nakapwesto sa gitna ng venue. Pero hindi pa man kami nakakapahinga, biglang tumayo si Irene para magbigay ng speech. Sabrina, Ryan, panimula ni Irene.
Sa lahat ng pinagdaanan ninyo, hindi ko may paliwanag kung gaano ko kasaya na makita kayong dalawa na masaya at nagmamahalan. Sabrina, alam kong matigas ang ulo mo minsan. Tumawa ang mga bisita, pati na rin si Ryan. Pero alam ko rin kung gaano ka ka-dedicated at ka-loyal sa mga taong mahal mo. At ikaw naman, Ryan, napakaswerte mo dahil nahanap mong babaeng tulad ni Sabrina. Hindi mo kailangan sabihin, Irene, sagot ni Ryan habang tumatawa. Alam kong napakaswerte ko. Pagkatapos ng mga toast at speeches, sinimulan na namin ang unang sayaw bilang mag-asawa. Tumugtog ang paborito naming kanta. Isang mabagal at romantikong piyesa na nagpalambot ng bawat damdamin sa lugar. Hinawakan ni Ryan ang kamay ko at marahang inilagay ang isa pa niyang kamay sa bewang ko. Hindi ako magaling sumayaw, Sabrina. Bulong niya habang naglalakad kami sa gitna ng dance floor. Tumawa ako. Ako rin, kaya bagay tayo. Habang umiikot kami, hindi ko maiwasang humanga sa lalaking ito. Sa lalaking minsan ay malayo sa akin, ngunit ngayon narito na, handang sumayaw kasama ko sa harap ng ginhawa at hirap ng buhay. Sabrina, bulong niya na magkalapit lang ang mga noo namin. Mula ngayon, araw-araw kitang pasasayahin. Pangako ko yan. Ryan, hindi mo kailangan mangako, sagot ko. Dahil kahit simpleng ikaw, sapat na. Noong natapos ang sayaw, biglang bumukas ang ilaw sa kalangitan. Tumitig ako at pataas at nakita ang napakagandang fireworks display. Ang mga kulay na pula, ginto, asul at berde ay nagkulay sa madilim na kalangitan, na para bang ipinagdiriwang ang pagsimula ng bagong kabanata ng buhay namin. Ryan, anong ginawa mo? Tanong ko habang nakatingin sa kanya. Gusto ko lang ipakita sa'yo kung gaano ka kahalaga sa akin. Sagot niya habang tinitingnan ako ng diretsyo sa mga mata. Gusto ko na tandaan mo ang gabing to bilang isa sa pinakamasayang araw ng buhay mo. Hindi ko napigilan na mapaluha sa sobrang saya. Hindi ko alam kung ano nga ba ang ginawa ko para maging deserving sa'yo. Wala kang kailangan gawin, sagot niya. Habang pinupunasan ng luha ko, ikaw lang kailangan ko at ang pagmamahal mo sapat na. Pagkatapos ng mahabang gabi ng sayawan at tawanan at kwentuhan, sa wakas nakabalik na kami sa aming tahanan. Pagpasok namin sa mansyon, hinawakan ni Ryan ang kamay ko at hinila ako patungo sa sala. Teka, bakit dito? Tanong ko habang sinusundan ko siya. May isa pa akong sorpresa? Sagot niya habang nilalabas mula sa bulsa ang isang maliit na kahon. Pagbukas na ng kahon, naroon ang isang maliit na susi. Ryan, ano to? Ngumiti siya. Ito ang susi ng bago nating bahay. Hindi ko pa ito napapakita sa iyo dahil gusto ko maging sorpresa ito pagkatapos ng kasal. Pero ngayon ito na magiging simula ng bagong buhay natin. Nanlaki ang mga mata ko. Ryan, hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Napakaganda ng lahat. Ngumiti siya at hinawakan ang pisngi ko. Hindi ko kailanman titigilan ang pagsasorpresa sa iyo, Sabrina. Kasi sa tuwing mas masaya ka, mas masaya rin ako. Sa gabing yon, habang magkahawa kami at magkayakap sa aming bahay, ramdam ko ang kaligayahan na hindi ko na inakala na mararamdaman ko. Ang bahay na dati puno ng sakit at pagsubok, ngayon napalitan ng pagmamahal, ng saya at ng walang hanggang pag-asa. Habang nakaupo kami sa terrace ng bagong bahay na inihanda ni Ryan, nakatanaw ako sa malawak na tanawin na hardin na puno ng mga rosas at lavender. Ang aroma ng mga bulaklak ay napaka-relaxing, pero hindi yon ang nakapagpasaya sa akin. Ang lalaking nakaupo sa tabi ko, nahawak ang aking kamay ang dahilan kung bakit parang lumulutang ang puso ko. Anong iniisip mo? Tanong ni Ryan habang hinahalikan ang likod ng kamay ko. Ang init ng labi ay nagdulot ng kakaibang kiliti sa balat ko. Tiningnan ko siya at ngumiti. Iniisip ko kung totoo ba ang lahat ng to. Ang daming nangyari sa atin, Ryan. Hindi ko lubos maisip na magkasama tayo ngayon at ito na ang buhay natin. Hinila niya ako papalapit sa kanya, kaya napadikit ang ulo ko sa balikat niya. Sabrina, totoo ito at araw-araw akong patutunayan sa iyo na sa ginawa ng tadhana ang lahat ng to para magkasama tayo. Hindi ko papayagang kahit ano o sino ang makakasira ulit sa atin.
Napangiti ako habang nakasandal sa kanya. Alam mo ba kung gaano kita kamahal? Tanong ko, halos pabulong. Alam ko, sagot niya habang tinatanggal ang mga buhok na tumatakip sa mukha ko. Pero gusto kong marinig mo rin kung gaano kita kamahal, Sabrina. Hindi sapat ang mga salita para maipaliwanag kung ano ang nararamdaman ko para sa'yo. Tumayo siya at inabot ang kamay ko. Halika, may papakita ko sa'yo. Sabi niya habang hinila ako papasok sa loob ng bahay. Habang naglalakad kami sa malawak na hallway, hindi ko maiwasang humanga sa bawat sulok ng bagong tahanan namin. Ang mga pader puno ng mga framed photos, mga litrato naming dalawa, pati na rin ang mga litrato ni Ivara na nakangiti. Ryan, kailan mo pa ito pinano? Tanong ko habang pinagmamasdan ng lahat. Matagal na, sagot niya. Kahit nung hindi pa tayo okay, alam ko sa puso ko na ikaw ang gusto kong makasama habang buhay. Kaya nang bumalik ako, alam ko, gusto ko ibigay sa'yo lahat ng to bilang patunay na seryoso ko sa'yo. Huminto kami sa harap ng isang malaking pintuan. Binuksan niya ito at tumambad sa akin ang isang kwarto na may napakaraming bulaklak, rosas, sunflower at baby's breath. Sa gitna ng silid ay may isang malaking kama na puno ng unan at kumot. Ryan, ano to? Tanong ko habang natatawa. Ang bagong master's bedroom natin? Sagot niya, nakangiti na nakakaloko. Gusto ko lang siguraduhin na komportable ka dito at syempre, hinila niya ako papasok sa kwarto at isinara ang pinto. Ito rin ang lugar kung saan magsisimula ang bagong yugto ng buhay namin. Umupo kami sa kama, magkaharap, habang hawak-hawak niya ang parehong kamay ko. Sabrina, gusto kong pag-usapan natin ang kinabukasan natin. Hindi lang bilang mag-asawa pero bilang isang pamilya. Ano sa tingin mo ang susunod na hakbang natin? Tumingin ako sa mga mata niya, punong-puno ng pagmamahal at sinseridad. Gusto kong maging simple lang, Ryan. Ang mahalaga, magkasama tayo. Kahit anong problema ang dumating, alam kong malalampasan natin dahil nandito ka sa tabi ko. Ngumiti siya at yumuko para halikan ako sa noo. Tama ka, pero may isa pa akong tanong. Ano yun? Tumayo siya at tumingin sa akin ng may malalim ng ngiti. Gusto mo na bang magkaroon ng kapatid si Ivara? Naparunok ako, nagulat sa tanong niya. Ryan? Sabi ko habang hinahampas siya sa braso. Tumawa siya at tinila ko para mapaupo sa kandungan niya. Bakit? Sineseryoso kong tanong ko, Sabrina. Gusto kong parakihin ang pamilya natin. Gusto kong makita kang may hawak na maliit na sanggol na anak natin. Namula ang pisngi ko sa sinabi niya. Ryan, ang bilis naman yata ng plano mo. Hindi mabilis, Sabrina. Matagal ko nang pinapangarap to. Gusto kong magkaroon tayo ng sarili nating pamilya. Isang masaya at buong pamilya. Niyakap niya ako na mahigpit at naramdaman ko ang tibok ng puso niya na parang sumasabay sa tibok ng puso ko. Sabrina, kahit gaano pa kahirap ang buhay, pangako, hindi kita bibitawan. Ikaw ang buhay ko at ngayon, ikaw din ang pangarap ko. Habang magkasama kaming nakiga sa kama, nakatingin kami sa kisame na puno ng maliliit na LED lights na para mga bituin. Pinakikinggan namin ang mga mahinang tugtog mula sa music box na binigay niya noong engagement party namin. Sabrina, bulong niya habang nakayakap sa akin. Araw-araw kitang mamahalin. Hindi ako magsasawang iparamdam sa'yo kung gaano kita kamahal. Hinawakan ko ang mukha niya at tinitigan ang mga mata niya na puno ng pagmamahal. Ryan, hindi ko rin sasayangin ang pagkakataong ito. Salamat dahil ikaw ang naging parte ng buhay ko. Naging partner ko sa buhay. Sa gabing yon, walang ibang mahalaga kundi ang pagmamahalan namin. Sa wakas, nahanap na namin ang tahimik, masaya at puno ng pag-asang buhay na matagal na naming hinahangad. Napatitig ako kay Ryan nang bigla niyang alisin ang kumot na nakabalot sa katawan namin, kasabay nito ang paghubad niya sa kanyang suot na damit. He kissed me passionately. Napahawak ako sa batok niya, sinasabayan bawat galaw ng labi at dila niya. Let's make a baby. Tili ang bulong niya sa tenga ko habang patuloy na hinahalikan ng leeg ko. Bigla akong nakaramdam ng kiliti at excitement sa sinabi niya. Pagkatapos kasi ng kasal namin, mas inuna namin ang family bonding kaysa mag-honeymoon. Ayaw namin maiwan si Ivara sa bahay kagaya ng dati.
Hinubad niya ang suot kong nightgown at hinawakan ang dalawang dibdib ko at minasahe ang mga yon. Bumaba ang halik niya sa tiyan ko patungo sa puson ko. Hinayaan ko lang si Ryan sa gagawin niya dahil magdadalawang buwan na rin kaming wala sa oras sa ganitong bagay dahil busy kami sa kumpanya. Napakapit ako sa batok niya nang bigla niya akong buhatin. Palihim akong napangiti nang pumasok kami sa loob ng bathroom. Maingat niya akong binaba at pinahiga sa bathtub. Sumunod agad siya sa akin. Muli, hinalikan niya ang labi ko na parabang hindi nakakasawang halikan ako. Nagsimula na ring maging malikot ang mga kamay niya. Nararamdaman ko isang kamay niya sa hita ko. Humahaplos patungo sa pinaka-pribadong parte ng aking katawan. "Yes, baby," he whispered. Nag-angat siya ng tingin sa akin. Bago pa siya makapagsalita ulit, hinila ko siya papalapit sa akin at tinalikan. Sumandal siya sa gilid ng bathtub. Tumayo ako at yumuko upang maabot ang kanyang alaga. Hinawakan ko ito. Ngumiti ako na maramdaman na mahigpit na paghawak ni Ryan sa kamay ko na parabang pinipigilan niya ako sa gagawin ko. Hinalikan ko ulit ang labi niya bago ko ginawa ang pakay ko. Agad kong naramdaman ang pagbagsak ng malamig na tubig sa katawan ko. Pinasandal niya ako sa dingding, muling hinalikan ang iba't ibang parte ng aking katawan. "My wife is so damn hot," he whispered. He's been loyal to me simula ng unang gabing may nangyari sa amin. Ginamit niya ang kapatid kong si Felicity para mahanap ako dahil hindi niya raw ako mahagilap noon. "Mr. Jacobs?" Bulong ko, gamit ang malandi kong boses. Hindi ko alam na kung ilang minuto ako nakaupo sa gilid ng kama. Hawak-hawak ang pregnancy test na nanginginig ang mga kamay. Dalawang malinaw na guhit. Dalawang guhit na kayang baguhin ang lahat. Positibo. Bulong ko sa sarili ko. Halos hindi makapaniwala. Buntis ako? Tumulo ang luha ko pero hindi ko mawari kung ito ba ay dahil sa tuwa, kaba o halo ng lahat ng emosyon. Napatingin ako sa pinto ng kwarto. Iniisip kung paano ko sasabihin kay Ryan. Alam kong magugulat siya pero sa parehong paraan alam ko magiging masaya rin siya. Napahawak ako sa tiyan ko. Isang maliit na buhay ang nagkakaroon ng pag-asa sa loob ko. Bumaba ako ng hagdan. Hinanap si Ryan na kanina pa nagbabasa ng mga dokumento sa study room. Di ko alam paano sisimulan ng usapan. Paano ko ba ipapaliwanag ang nararamdaman ko ngayon? Pagpasok ko ng study room, tumambad sa akin si Ryan. Nakaupo sa swivel chair, seryosong nakatitig sa laptop niya. Pero nang maramdaman niya ang presensya ko, agad niyang inangat ang tingin niya. "Hey, love," sabi niya. Ngunit habang tumayo at lumapit sa akin, "Okay ka lang ba? Parang matamlay ka kanina pa." Tumingin ako sa mga mata niya at doon ko naramdaman ang pagbaha ng emosyon. Bigla na lang tumulo ang luha ko, dahilan para magulat siya. Agad niya akong niyakap. Ang mga kamay niya mahigpit na nakayakap sa bewang ko. "Sabrina, anong problema?" "May nangyari ba? Sabihin mo sa akin," tanong niya. Halata ang pag-aalala sa boses niya. Huminga ako ng malalim. Hinawakan na magkabilang pisngi niya para masigurado kong nakatingin siya sa akin. "Ryan, may sasabihin ako sa'yo," sabi ko, ang boses ko nanginginig. Tinitigan niya ako, punong-puno ng atensyon at pagmamahal. "Ano yun, love? Sabihin mo lang." "Ryan, buntis ako." Hindi agad siya nakakilos. Nanatili siyang nakatitig sa akin. Parang inihintay niya ako maidadagdag pa ba ako. Pero nang makita niya ang ngiti sa mukha ko, doon ko nakita ang unti-unting pagliwanag ng ekspresyon niya. "Sabrina?" Bulong niya, halos hindi makapaniwala. Tumango ako. Ngayon ay tumatawa habang pinupunasan ng mga luhang hindi ko alam kung bakit tuloy-tuloy na tumutulo. "Oo, Ryan, buntis ako." Bigla siyang napaupo sa silya. Hawak ang noo niya na parang nahihilo pero sa halip mag-alala, tawa ng tawa siya. "Totoo ba to? Hindi ka nagbibiro? Sabi mo sa akin, totoo to, Sabrina." Tumawa ako. Hinila siya patayo. "Oo, Ryan, totoo. Seryoso ko, magkakaroon na ng kapatid si Ibarra." Tumayo siya. Niyakap ako na sobrang higpit na parang di na ako makahinga. "Sabrina, Diyos ko, totoo ba to? Hindi ako makapaniwala."
Tinitigan niya ako at doon ko nakita ang mga luha na umagos sa mga mata niya. Totoo, Ryan. Madadagdagan na tayo, sabi ko. Hinawakan ang kamay niya at dinala sa tiyan ko. Narito na siya, Ryan. Narito na ang bunga ng pagmamahalan natin. Halos hindi siya makapagsalita. Yumuko siya, hinalikan ng tiyan ko at hinawakan iyon ng maingat. Parang hawak ang isang mamahaling kayamanan. Hi baby, ako ang daddy mo. Bulong niya. Ang boses niya punong-puno ng emosyon. Habang magkatabi kaming nakaupo sa sofa, hindi niya binitawan ang kamay ko. Panay ang yakap at halik niya sa pisngi ko. Halatang di siya makapaniwala sa balitang natanggap niya. Kailan pa? Paano mo nalaman? Tanong niya, puno ng excitement. Kanina ko lang nalaman. Hindi ko alam kung paano sasabihin sa'yo kaya sobrang kabaho kanina, sagot ko. Ngumiti siya at hinila ko pabalapit sa kanya. Sabrina, hindi mo kailangang kabahan. Alam mo ba kung gaano ko kasaya ngayon? Hindi ko akalaing bibigyan mo ko ng ganito kalaking regalo. Napatawa ko. Ryan, hindi lang ikaw ang may gawa nito. Teamwork to, remember? Tumawa siya na malakas pero biglang seryoso ang mukha niya. Sabrina, pangako ko, magiging mabuting asawa at ama ko. Hindi ko hahayaang maramdaman ng anak natin ang kahit anong kakulangan. Magiging masaya siya, ligtas at mahal na mahal, tulad ng pagmamahal ko sa'yo. Pagkatapos namin maghapunan, lumabas kami sa hardin. Magkahawa kamay habang nakatingala sa mga bituin. Ryan, sabi ko. Natatakot pa rin ako minsan. Paano kung di ko kayanin? Paano kung magkamali ako bilang ina? Paano kung mawala siya sa atin katulad ng nangyari noon? Huminto siya at tumingin sa akin. Hawak ang parehong kamay ko. Sabrina, walang perfect na magulang. Pero ang alam ko, magiging kamangha-mangha kang ina. Kita ko kung paano mamahalin si Ivara at sigurado ko, mamahalin mo rin ang anak natin ang higit pa roon. Hindi ko hahayaang may mangyaring masama sa'yo at sa mga anak natin. Hindi ko napigilan ang mapaluhang muli. Salamat, Ryan. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kung wala ka. Niyakap niya ako na mahigpit at sa ilalim ng liwanag ng buwan, ibinulong niya. Hindi mo kailangang alamin kung anong gagawin kung wala ako dahil hindi kita iiwan, Sabrina. Magkasama nating haharapin ang lahat ng to, pangako ko yan. Sa gabing yon, naramdaman ko na ang lahat ng pangarap ko ay natupad.